Welcome to Winson's Camarines Norte. Good day mga kalakwatsa! Subscribe na kayo sa Student Lakwatsero. Gumagawa to ng video tungkol sa Lakwatsa Vlogs, Study Vlogs, at ang aking mga personal na buhay at mga tips ko sa mga tulad kong kabataan. Maraming salamat. Hit the like button. Enjoy! Let's get ready to rumble! Kanina po pagpunta ko ng Talisay, nagdiretso na din ako sa Vincent's panoorin niyo po yung Talisay vlog. Ililink ko na lang sa ibaba. Yan po, marami po ditong sakahan sa Vincent's Camarines Norte. Yan po, mga sakahan dito, napakalawak. Yan po ay crucero. Medyo makulim din po kanina. Come to Cam Norte. Ipanginitay nyo, pumunta na kayo sa Cam Norte. Yan po, mga sakahan, malalawak na sakahan. Welcome to Vincent's Camarines Norte. Sa Vincent's lang po may ganyan. Napakagandang daan, napakalinis, napakahangin, napakapresko, sariwang hangin. Yan po, Our Lady of Fatima Shrine. Ito po yung magandang simbahan. Dahil pong paintings dito, iba't ibang mga imahe, mga paintings. Yan po, mga paintings, napakagaganda. Mural. Mural pala yan. Ay, mataas ang brightness. Pasensya na po kayo. Pero po, okay na. Yan po, napakaganda. Wala pong katao-tao. Yan po, cross po ang parang X po ang ano yun, cross. Yan po ang simbahan ng Our Lady of Fatima Shrine. Yan po, cross yan. Napakaganda. Lalo na kung pakita mo sa itaas. Napakalinis din dito sa simbahan ito. Yan po ang simbahan. Maraming ditong mural. Yan po, mga iba't ibang imahe. Yan po, mga santo, santa. Sa mga hindi po nakakalam, ako po ay Christian. Kaya po, pumunta ako dito sa simbahan na ito. Napakadaming mural. Napakalinis. Dito po tayo sa Vincent's Town proper. Yan po. Ito po ang simbahan, pero mamaya tayo dyan. Yan po ang kiosko. Sarado siya ngayon dahil parang yan na din ang quarantine facility ng Vincent's. Ay, ako po yan. Yan po ang puok pangkasaysayang Wenceslao Vincent's. Wenceslao Vincent's Historical Landmark. Marami tagang ancestral house dito sa Vincent's. Napakarami po. Siya po si Wenceslao Q. Vincent's, ang bayani ng Vincent's. Kaya naging Vincent's ang pangalan ng bayan na ito. Yan po, Vincent's Central Terminal, Vincent's Town Hall. The historical town of Wenceslao Q. Vincent's. Yan po yung picture. Ito po sa likod ng Vincent's Pilot High School kung saan tayo nag-aaral. Hindi po na-video ng Vincent's Pilot High School. Pasensya na kayo. Ito po sa Google Maps ang Vincent's. Dito na po tayo sa St. Peter the Apostle Parish Church. Ito po yung lumang simbahan. Kung nakita nyo lang ang itsura niya, lumang-luma.
pero napakaganda. May mga lumot po at hindi pa rin binabaguhan upang minemaintain lamang kagandahan ng simbahan na ito. Kung napapansin niyo po, maraming bata. Bawal pa lumabas ang mga bata. Ito po ang tsura ng gilid ng simbahan. Napakalinis. Yan po. Sa likod po pala nito may mga libingan ng mga pari. Ngunit hindi na tayo pumunta doon. Dahil yan po ang kampana ng simbahan. Ito ang kabilang gilid. Yan po, para pagkampanan ng simbahan. Yan po ang mga bintana. Yan po ang kampana ng simbahan. Ang pintuan sa gilid. Yan po, upuan. Shoutout nga pala dun sa dalawang babae kanina na hindi umaalis. Kaya sinama ko na lang sila sa video natin. Yan po, yung dalawang babae. Shoutout po sa inyo kung sino man kayo. Vincent's 1946. Napakaganda po dito. Sa simbahan din po ito. Masarap po ito pakinggan. Napakagandang musika galing simbahan. Angko ng Vincent's Camarines Norte. Napakasarap. Papakita ko pa sa inyo kung paano kumain ng angko yan. Para siyang matamis na may... Ako saktong-sakto. Basta Dating pa masarap lang. yan. Kapag natikman mo to, hanapin mo to. Yan po. Magmumukbang na tayo ng angko. Malagkit po yung white. Tapos yung laman ay matamis na parang lasang peanut butter na matamis. Once again, angko ng Vincent's. Papakita ko po sa inyo mga picture ko. Ito po yung monumento din. Simbahan ng Vincent's. Ngayon po napatunayan natin, puti ang buwan at hindi dilaw. Mali po yung nasa lyrics. Yan po. Nakauwi na tayo nito. Thanks for watching mga kalakwatsa. Subscribe na kayo dito sa channel ito.